Pinasok ng mga armadong kalalakihan ang isang pawn shop sa barangay Poblasyon, Pinaigting ng Land Transportation Office Regional Office 1 ang mga isinasagawang roadside inspection sa buong rehiyon. Ayon sa LTO Region 1, layunin ng ahensya ang mas pinaigting at sistematikong inspeksyon sa kalsada upang matiyak ang kahandaan ng mga sasakyan at kaligtasan ng mga pasahero. Sa klaw ng inspeksyon ang parehong pribado at pampublikong sasakyan. Operation ang Puzurubio Municipal Police Station upang mahuli ang mga suspect. Nagpadala rin ng flash alarm sa mga kalapit na istasyon ng pulisya at nagtayo ng mga checkpoint sa ilalim ng Oplan Cita upang mahuli ang mga salarin. Hinimok ng PNP Pangasinan ang publiko na makipagtulungan at agad ipagbigay alam sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya kung may impormasyon ukol sa mga suspect. IFM News. IFM News. IFM News.